Hello guys, my name is Michael and welcome to my channel. For my very first video, ituturo ko sa inyo ang basic function ng paggamit ng tester or multimeter. Unahin muna natin itong digital tester or multimeter. Ito nga pala yung analog multimeter. First off, this is a fluke multimeter. Ito yung gamit ko sa halos lahat ng barko kong nasakyan. Bumili lang ako ng pansarili dahil one time walang maayos na tester na sa nasakyan kong barko. So dala ko to bawat sampa ko. Kapag may multimeter naman maayos, ay iniiwan ko lang to sa kabina ko. Ginagamit ko lang for emergency. So umpisa natin sa voltage meter ng yung tester. Itapat nyo lang yung dial sa B na may small wave sign sa taas. Sa screen naman makikita nyo na mayroon siyang BAC. Ibig sabihin yan, alternating current voltage. So bali ito yung ginagamit natin pang measure sa mga saksakan sa loob ng bahay natin kung may power o wala. Bago tayo nga pala magsimula, kailangan nasa tamang saksakan yung mga test leads natin. So yung black nakalagay siya lagi sa common. Saka yung red naman, yan makikita natin meron siyang B sign for voltage. So color coding naman siya. Hindi nyo naman siya maipagbabaliktad. So for testing, ito may power siya. Ingatan nyo lang na magdikit, habang nakasaksak na siya, magdidikit yung LED nyo dahil short circuit ang mangyayari. So ayan, naka-measure tayo ng 233 voltage AC. Ito nga palang fluke multimeter na to, hanggang 600 volt AC yung kaya niyang i-measure. So walang problema kung gaano kataas yan, basta wag lang siyang aabot ng 600 volts. Next is measurement ng direct current voltage. So siya naman yung B na merong line sa broken line sa taas niya. Sa screen makikita nyo na yung BDC, stands for direct current voltage. So ito yung ginagamit natin pang measure ng mga batteries. So ito makikita nyo nakalagay siya 1.5 volts. So i-measure natin siya. Yan, 1.599 volts kasi bago pa tong battery. Ito naman AA, so 1.5 din siya. Makukuha natin ay yan, negative 1.659. so parehas din, kaya lang ang nangyari, kaya natin siya nakakuha ng negative is baliktad yung pagkakalagay natin ng test leads. So okay lang naman yun, walang problema. Babaliktarin lang natin siya. Yan. So positive na siya ngayon, wala na yung negative na sign niya. So ginagamit din kasi ito para makita natin kung saan yung positive or negative ng battery, which makita naman dito positive side niya. Pero okay pa rin na kasi yung ibang mga battery hindi naman natin kaagad makikita, basta makikita kung kung positive or negative yung side niya. So pwede natin gamitin itong tester para malaman kung saan yung positive or negative. So yan, this is a 9 volt battery.
negative 9.55. So ibig sabihin bago siya, saka mali yung baliktad yung pagkakalagay ko sa test lead. So babalik rin natin. So this is the negative side, saka positive side. So pag nilagay natin siya sa tamang side, ang mangyayari, yan, mawawala lang yung negative sign. So ito naman, nakalagay niya 1.5 volts, katulad din nung kanina. Kaya lang, so ito, nakuha natin 1.124 na lang kasi discharge na to, lumang battery na. So common na kapag saksakan or sockets yung binameasure natin, alternating current voltage yung ginagamit natin na pang measure. Yan, 235 volts. Tapos kapag DC na, kapag battery naman, automatic na ang ginagamit natin is DC voltage. Yan, 1.55. Pero merong mga lugar like sa barcode na merong din saksakan ng DC voltage ang power source niya. So kapag ganun na di kayo sigurado kung AC or DC source yung i-measure nyo, unahin yung gamitin yung AC voltage. Kasi kapag nagkamali kayo at ang at DC pa lang yung may measure nyo na saksakan, walang mangyayari. So wala lang siya makuhang value. Whereas kung nagkabaliktad naman, ilagay nyo siya sa DC voltage measurement, tapos isinaksak nyo siya tapos ang power source niya pala ay alternating current, may posibilidad na masira yung multimeter nyo. So next naman sa dial natin ay yung may symbol na millivolt for AC, tapos pag pinindot natin siya, millivolt for DC. So ito yung ginagamit sa pag-measure na sobrang liit na yung voltahe niya for precision measurement na to. So subukan natin tong lumang battery na discharge na. So ayan, nakita natin 125 millivolts. So yan yung mas accurate na figure niya. Kasi kung ilalagay natin siya sa direct current voltage, yan. So mas accurate kapag nasa millivolt measurement siya. Next naman natin ay yung resistance measurement. Ibig sabihin ng resistance ay kung gaano kahirap or kadali makakaladala yung amperahe sa isang bagay na mini-measure natin. So ang symbol niya pala ay ohms. Dito naman sa screen, ohms din yung measurement niya, ang symbol niya. Kaya lang na-measure niya ay overload mega ohms. Kasi nga wala siya nasa sense na conductivity between the two LEDs. So kapag pinagdikit natin yung LEDs, yan, 0.2 na lang yung nakuha natin na resistance niya, 0.2 ohms. Ibig sabihin yan, halos wala na siyang resistance kasi nga pinagdikit natin siya. So subukan natin i-measure tong resistance sa isang sirang charger. So yan, ang resistance niya ay 0.8 ohms. Tapos itong isa naman, itong isang resistor naman, 98.5 kilo ohms. So mataas yung resistance niya.
So ginagamit ditong resistance para malaman kung putol, kung ayos ba or putol na yung isang wire. So i-measure natin tong wire na to sa dulo-dulo niya. So yan, overload mega ohms. Ibig sabihin yan, may problema na yung pinakadulong side niya, connection. Sa gitna naman, testingin din natin yung gitna. Ang nakuha naman natin ay 0.6. Yan, ibig sabihin may connection pa yung between two ends ng wire na to. Yung sa gitna niya, ayos pa yung wire niya inside. Tapos yung sa dulo naman, pinakalabas niya, yan, nakuha natin ay 0.8. So katulad din nasa gitna, okay pa rin yung linya niya sa loob. So kung mapapansin natin, okay pa yung cable or wire sa labas. Pero kapag mineasure natin, yung dulo niya, wala na tayong makuha. Ibig sabihin yan, putol na yung linya sa loob. So next naman natin ay yung conductivity. Siya yung may symbol na sound, saka dito rin sa screen niya. So ito yung ginagamit kung gusto mo lang malaman kung buo pa yung linyada mo at hindi mo naman kailangan talaga yung resistance value. So ayan, hanapin natin yung dulo-dulo niya. So hindi ito yung dulo niya, lilipat natin dito sa kabila. Yan, may marinig kayo na beeping sound, tapos nag-zero yung measurement niya. Kasi nga, ang purpose niya lang talaga is para malaman kung buo yung linyada. Yan, ito naman yung kabilang side. So buo yung line niya parehas. So paalala lang pala guys, kung mag-measure kayo ng resistance or conductivity, kailangan walang source yung mini-measure nyo. Kasi baka masira yung tester nyo or worse, baka ma-aksidente pa kayo. So next na dial natin is for measuring capacitance. But since wala tayong capacitor na available, lalagpasan muna natin siya at direct na tayo sa pag-measure ng current. Ilipat natin yung red test LED dito sa kabila na mayroong symbol na A for amperage. Tapos dito sa screen niya may nakalagay na AAC for amperage alternating current. Dito naman AAC for direct current. So medyo iba pala yung pag-measure ng amperage sa voltage. Pag-measure natin sa voltage. Kasi baba lang natin to para hindi ganong maliwanag. Kasi kung sa voltage, direct lang natin isasaksak sa source para ma-measure siya. O kaya naman dito sa current naman, kailangan yung tester nakasama siya sa circuit natin. So ganito gagawin natin para ma-measure natin yung amperage netong mobilya natin. Tanggalin muna natin to. Magtangkal tayo ng isang wire. Tapos connect natin sa either kung anong LED na gusto nyo. Kung red or black, ayos lang. Wala nang problema. Yan.
Lagay natin to sa AC kasi AC yung measure natin. Tapos saksak na natin tong source nya. Tapos to complete the circuit, ikakabit natin to sa dito. Yan. Ang measure nya ay 0.041 amperes. So mababa lang siya kasi nga mababa naman talaga yung wattage ng bumbilya na ginamit natin. So 6 watts lang siya. So mababa din yung amperage niya. So guys, thank you for watching, and please hit like and subscribe kung gusto nyong makakita pa ng mga videos na katulad nito. So ang magiging main topic ko sa mga videos na mga darating ay tungkol sa buhay sa barko, especially ng pagiging electrician sa barko. Pero inuna ko muna tong paggamit ng multitester dahil napaka-importante nito sa aming mga electrician sa barko. So next na video ko ay ang paggamit naman ng multitester na analog. Ito, gagawa naman ako ng video na kung paano gamitin tong analog na tester kasi medyo malayo yung paggamit niya dito sa fluke multimeter na madaling gamitin. Saka naglagay din ako ng link para sa paggamit ng analog multimeter kung sakaling yun ang gusto nyong mapanood sa next na video natin. Naglagay din ako ng link para sa paggamit ng analog na multimeter kung sakaling gusto nyong mapanood to. So salamat ulit guys, and have a good day.